There they are, Hey, clustered around power outlets, near the recycling bins, did you jiggle it? tethered to the wall. Oh, come on. It says your new iPhone's coming out soon. Hope it has a better battery. Totally. You're stuck here until your battery. Nature na talaga ng iPhone ng mabilis malowbat. Ngayon sa video ito ay share ko sa inyo ang mga battery saving tips and tricks para sa lahat ng mga iPhone users. Ang mga battery saving tips dito ay based sa latest iOS version at pagdating naman sa mga lower version, meron silang konting difference pagdating sa ibang location ng settings. Battery usage information. Pinaka-basic way para makatipid ng battery, dito mo malalaman kung anong apps ang malakas mag-consume ng mga battery mo. Nasa user na lang kung paano siya mag-a-adjust sa paggamit ng apps. Home screen and lock screen wallpaper. Gumamit ng mga wallpaper na static at iwasang gumamit ng mga dynamic or perspective, yung mga may moving object na wallpaper. Turn off Siri and disable all Siri suggestion, and paki-turn off na rin po sa lahat ng mga application. Turn on reduce motion. Nire-reduce nito ang parallax effect ng mga animation tulad ng pag-transition ng iba't ibang application. Turn off automatic updates. Advisable lang itong i-on kung mayroong bagong software update at kung mayroon kang strong Wi-Fi. Turn off raise to wake. Ito yung feature ng iPhone na kapag inangat mo ang phone mo ay kusang magta-turn on yung screen. Turn on auto brightness or dim the screen. Turn off automatic downloads, cellular data on iTunes and App Store. Para makatipid ka na sa data at sa mga necessary update ng mga apps, turn on auto lock to minimum. Turn off some location services. Para sa mga app na nagre-request ng location, pakiset na lang po siya ito sa while using. Background app refresh. Exception dito yung mga apps na kailangan mo tulad ng Messenger. Off notifications on apps. Turn off yung notification para dun sa mga apps na hindi mo na kailangan ma-notify. Iwan mo lang na naka-on yung mga apps like Messengers, SMS, and etc. Pati yung mga tawag. If nasa area ka na wala kang cellular signal at meron ka naman Wi-Fi, mas okay na iset mo na lang ang iPhone mo sa airplane mode, saka i-connect sa Wi-Fi. Ito ay para hindi lagi nagse-search ng cellular signal ang iPhone. Turn on low power mode. Ngayon, ang ginagawa ng low power mode ay binabawasan niya yung battery
consumption ng iPhone mo. At nire-reduce nito ang performance ng apps at settings para magawa ito. Low power mode ang pinakamagandang feature ng iPhone. The best way and easy way to save battery is i-turn on mo ang iyong low power mode. Kahit 80% pa lang to, yung battery mo pwede mo na itong i-turn on para mas tumagal pa yung battery mo.